hi! And ngayon, papunta na ako sa school and naglalakad ako papunta ng gate. So yan, magmumotor na lang ako para madali. So yan. Konti lang yung lalakarin ko and ito siya. So dyan sa my gate. So ayan. So, and time check, it's ano ng oras. Pag alis ko, ano na, 12:46 and 1 o'clock yung klase ko. So yan, nag-aantay lang ako ng motor. So, see you later guys. I will take you there sa aming school. Bye! So hi! Nandito na ako ngayon sa classroom. So yan, walang tao guys. Wala itong patutunguhan ng vlog ito. So yan. So 5 lang kami. Ito yung mga tao ngayon. So ayan. Ayan. Oh. And oh ayan. Malaki ng space sa aming classroom. Because in my previous vlog, nag-introduce ako ng classroom. So iba na yung setup. So ito guys. Ta-da-da! Yan, 5 lang kami. Anyong. So, wala itong patutungan ng vlog na to. So, ganito lang. Nagubad na po si Mister. Teretetetet. Mag-ilis sa bata na siya. So, yan guys. Yan, kwentuhan. Anong gusto niyo ngayon? Ha? Ha? No way. Ay. Yan po, may lagnat po si pangalan niyo. So, ito po yung typical na classroom pag walang teacher. Yan, 5 lang kami. So, yan. No, nangitang gabi kigwapo at state dancing. So, searching man ko. One ko ana, dagi kay muchar ka ng mga bay. Sa adil o NBSB. So yan, naghahanap po raw si Mitsidel Sistona ng boyfriend, lalaki! Gusto niya lalaki. Ililink down ko yung Facebook niya in the description box. So yan, ito po siya na lipstick. So yan. Ready na po siya. Ready na siya. Naka-lipstick, naka-pulbo yan. So, naghahanap siya. Siya guys, siya. Yung seryoso, okay na rin yung yung seryoso at maginoo yung matikas yung katawan, may abs, may muscles. Ano to? Ito-ote. Kalipstick. So, i-link down ko siya para ma-chat nyo siya, di ba? So, sa mga walang boyfriend din dyan, so yun, baka gusto niya rin siya. I-relate ko siya for only 1 million pesos. Joke lang, basta yun, searching siya. Basta kamukha lang ng artista, more artista now. Si Thunderford, basta ganon. Pwede na rin yung Marlo dati. Kailangan pa-level up. So, yan. Saan lakad nyo, te? Maunsa din mo? Mag-pretest? Nag-klase na sila?
For richer and for poor. So yan, dito ko muna. I-end muna dito ko muna. Basta! Dito ko muna tatapusin ang vlog ngayon. So, mamaya ulit. So, bye! Wala kami ako ito na-upload ka sa open house. Later. Ikaw may pinakauna na division. Kapag kag-edit. Tundi na si Aray. Basta ka ito na malikas ka. Dili mo makarot ba kung gusto. Siyan! Ano na link yun ang Brix, away na naman na inaras. Lagi Brix, ayun Brix. Aryat sa limo eh. Tawa ka. Bilibot nga man no. Ito pa si Cart. Na Brix, Single daw si Cart. sabi ni mangibot tayo ko ano. Okay, Looking for the big booty. Siyan! Na, masa. Sige, masa pa more. Push mo yan. Yung mga galit niya sa inyong mga jowa. Bunal ko sa pangaw. Awa ka na. Ay, amuni ba? Okay, ma'am. Tara. Kailan, ma'am? Yan. Ito po yung nahanap niyo si Israel. Ay ko bayot bi kay busy kang bayot. Ganito siya, ikaw. Pag ginom turn dara, over. ay ko kani ka ba sila pa. So yan. Unsa na ang bakon? Oh, this yung bakon. Na. Sila. Dila sumuso. Hi. Hello po. Mas ko dali rolling in the deep. Ayan na po sila with Ma'am Honey. Oh my God! So guys, papauwi na ako. And ako na lang dito mag-isa sa aming classroom. So, dito ko na i-end ang aking vlog. So, ako na lang isa dito sa aming classroom. And, time check, it's already 4:25. And, uuwi na ako sa aming bahay. And, see you. Hope masaya kayo sa aking vlog. So, dito ko na i-end. So, bye-bye!